Hi, Hi. Kong! How are Hi, you? Kong Rida. Welcome po. Salamat welcome, for welcome. taking me. Of course, of course. Nung sa daddy ko, nung sabi ko, Dad, dasal tayo ng Our Father. After that prayer, dumilat yung ama ko. Nabuhay. Grabe yung laban, no? Lumalaban ka for Lumalaban yung nanay ko para mabuhay, no? Para magkaroon talaga ng magising siya na makita niya akong panalo. Wala. Tapos lumalaban ka rin for your... For my constituents. Ma, before you leave us, pagbatiin mo sila. Yun. Kaya ako naiiyak kasi it's so hard to have a family na nagkakagalit. Eh, lalo na ako kasi ate ako eh. Parang feeling ko, napaka-useless kong ate kung hindi ko sila malilikom as one family. Taga Baguio talaga kayo? Yes, yung aking Ah. mami at daddy nakita sa Baguio, yung mami ko ay isang Ilocana at Kapampangan. So yung daddy ko ang taga Bulacan talaga. So, nung nagpakasal sila, lumipat na kayo sa... Or tumira din kayo sa Baguio? I stayed in Baguio 7 years. Tapos, nagbulakan kayo dahil... Kasi ganito yun, since extended family kami, yung grandfather ko before works sa gobyerno, kung nasa yung lolo ko, nandun yung tatay ko. So, feeling ko yung mga grandchildren or yung mga anak na expose sila na yung kanilang lolo o lola or kapamilya nagtrabaho sa government or public service. Yes. Feeling ko yung family, yung ibang members, parang nagli-lead na rin towards that direction. Oo, noong una ayaw ko kasi yung daddy ko laging ang dami-dami bisita. Nilalapitan talaga siya ng tao. So noon, ang worry ko noon, syempre parang selosa ka bilang anak, no? Sabi ko, ano ba naman to? Ang dami-daming tao. Hindi ko na-realize na yung lolo ko naglilingkod sa gobyerno, sa taong bayan, tapos yung daddy ko ganun din. Eto na ako ngayon. Yun talaga, no? Di mo mapapansin parang doon ka ililid. At saka yung feeling ko ng bata ako, pag may nakikita akong elders, hinahabol ko talaga yun, tinutulungan ko. Sabi ko noon, ay gusto ko magkaroon ng home for the aged. I was only siguro 8 years old, 10, ganyan. Sabi ng tatay ko, naiintindihan mo ba anak yung for the aged? Yes, Dad! Alam ko yun. And then finally, dun ko nakita talaga na I'm really, here to help. I have a mission to help. Pero si Kong Rida, nung bata ka, ang dream mo talaga is... I wanted to be a doctor. Yes, di ba? Gustong-gusto ko maging doktor, kaya lang dahil hikain, yan, madaling mapagod, madaling mahilo. Sabi ko, parang di yata ako pang doktor. So, but I took up BS Psychology. Sabi nung nanay ko nung araw, anak, mag-nursing ka para makapunta ka sa Amerika. Doon ka na lang kasama ng mga tita mo. Ayaw ko talaga. Honestly, ang dami kong kinuhanan na exams. Hindi ako makapasa-pasa sa nursing. Ang pasado ako sa MedTech, BS Bio. Pero nag-HRM kayo? Yes, nag-HRM Sa St. Paul ako College? After, yeah. St. Paul College of Manila. After ko mag-BS Psychology, yun, nag-shift naman ako sa HRM. Grabe yung educational background nyo, binabasa ko. Nag-Harvard, Oo. nag-Wharton, nag-Cambridge, Yeah, nag-Oxford ako. nag-Oxford. Oh, Nag-London School of Economics ako. so, nung nag-HRM kayo, after nyo makatapos, ano nang ginawa nyo trabaho muna nun? Kasi noon sa St. Paul's College of Manila, kailangan matutunan mo lahat ng bagay. So I went to a fast food chain, tapos nag-training ako at nag-practicum ako sa Manila Hotel. Nung araw, pag sinabing Manila Hotel, magaling kang bata. Pag nakapasa ka doon? Yes. Tapos nag-ano pa ako, British Airlines. Oh. Meron din ako mga several experiences sa mga airlines. All of those trainings and all, sumunod na ako sa yapak ng tatay ko na isang kontratista. Tapos, paano na nag-land yung magiging public servant? Napangasawa ko, si Mayor Arthur Robes. Tapos nung pinagpaalam siya na kukunin siya ulit bilang kongresista, sobrang ayoko kasi kakakasal lang namin nun. Pero pinagdasal ko yon. True enough, nung nanalo siya, sabi ko sa kanya, Dad, sabi ko, pagka ikaw ay nandyan na, basta gawin mo lang yung nasa puso mo kasi ang tagal natin ito pinagdesisyonan. Pamilya ang nagdesisyon dito. Bigay mo sa kanila yung para sa kanila.
And talagang mabait si Lord. Ang binigay kay Mayor Art noon, Chairman ang Committee on Social Services. Committee ng Person with Disability, Senior Citizen, yung may kapansanan, yung lahat ng may sakit. Eh, di ba nung bata ka, meron ka ng heart for the elderly? So Yes. parang, Oo. So ako, nung nakita kong may ganyan sa katandaan, ay, parang pinakita sa akin ni Lord na hindi fame o power ang serbisyo, kundi yung puso na talagang dapat lumanding ka sa tama. pero from the outside looking in, hindi masyadong maganda ang connotation sa Pilipinas pagdating sa mga politicians. May ganun, Nasasaktan ano? ako doon. Di ba? Oo, May nasasaktan ganun, ako Kong. doon kasi wala naman perfecto. No? Yes. Walang perfect sa buhay natin. Pero yung puso na katulad namin na naglilingkod, mahirap to Lahat ng patay, you really have to condole with them, empathize with them, sympathize with them. Na kahit di mo ka mag-anak, doon mo makikita na iiyak ka rin kahit hindi mo ka mag-anak. Mahirap yun, hindi naman drama yun For you to have this heart, dapat mayroon kang soul. Soul na talagang nandun. Hindi yung hinihiram mo yung kaluluwa mo para maglingkod. Hindi kayang bayaran ng kahit na ano yun. Kasi kami serbisyo publiko, kahit na anong isipin ng iba, kahit anong isipin ng lahat, alam namin na meron kang ibang character. And this character, nandun ng Diyos to lead us through. So 2016 kayo unang Pumasok. sa mundo ng politika. Yes. Ano ang pinakamahirap para sa inyo bilang isang public servant? Pag inaakusahan kami ng kung ano-ano. Kasi masakit yun For you to serve well, dapat yung reputation mo, yung credibility mo, at pag naduwisan yon, pinakamasakit sa amin yon. Kasi ang hirap mag-lead na may agam-agam yung nililid mo, di ba? Ang hirap nun. As a woman and as a leader, paano nyo nahihiwalay yung personal feelings nyo sa trabaho? Kasi gaya ng sinabi nyo, masakit talaga when you're being accused, when you're being judged, when there's a misconception about Yes. public servants like you. So paano yun? Sa akin, walang paghihiwalay what you see is what you get. But I make it a point, talagang sinisigurado ko na wala akong masasaktan. So, pag kayo naman tatanungin ko, paano nyo nahihiwalay yung private life sa public life ninyo? Okay. Kasi sa politika, ang hirap magkaroon ng private life. Kasi yan ang una nilang tinitira. Oo. Kasi Pag- alam nilang Diyan ka parang... nasasaktan Yes. Kasi yun ang kahinaan ng Yun isang ang parang babae. o ng kryptonite isang- ng babae Yes. or ng politician, yung pamilya. Para makapasok tayo Para sa kanya. makapasok, para masira to, ganyan. Titirahin natin yung family member. Oo. Kasi mas masakit yun. Kasi Mas kung masakit ikaw yun. lang, kaya mo. Okay na yun Pag Kaya ako, mong okay harapin lang lahat. Huwag lang yung mga anak ko. So, paano yun? Kami ni Mayor kasi is very open sa taong bayan, no? So, pinapakita din namin yung mga anak namin and all. Pero pagka interviews or anything about our children, hindi na namin binabanggit kasi minsan doon sila nakakakuha So, yung paghihiwalay, basta wag niyo na kaming tanungin tungkol sa mga anak namin. Papakita namin sa inyo kung sino sila. Pero yung mga detalye, yung lakad nila, anong ganito, I always make it a point na wag na sila. Kahit na public official or public servant, kailangan matuto ka rin i-draw yung boundary. Yeah, Kung kasi dapat hanggang may saan lang boundaries ang isi-share mo. Oo, kasi mahirap na. Yung mga anak natin ngayon, hindi katulad natin yung araw, na napakadali nilang tanggapin yung challenges, yung struggle sa buhay. Ang dami ngayong mga bata na ang daming mental Health. difficulties, no? So, nakikita ko sa mga anak ko yun kasi I have this project, yung One Like for Life. Bumababa ako sa lahat ng eskwela. May mga kasama akong psychiatrists, psychologists, nurses. Ang nakikita ko doon, bakit nagkakaganon ang bata? Number one talaga is family. So, ayoko maramdaman ng mga anak ko yun. Buti na lang yung youngest ko, medyo batapang-tapang. Basta sabihin, Mom, I saw this. Sabihin niya gano'n, do you believe them? No. I know you. I know you better. You're my mom. Paano pag naapektuhan na sila? Umiiyak na lang ako. Ganun talaga. Oo. Ngayon, ayan ang nagpaiyak sa'yo, Kong. Oo, kasi Basta pag anak. Pag anak, tsaka parents, no? Naalala ko lang, 2016, grabe ang bira sa akin, no? Diyos ko, wala naman akong ginagawa. Sinama ako ng sinama. Yung mami ko hanggat nag-comatose. Ha? Oo. Dahil? Because she's been hearing a lot of things about me na hindi niya matanggap. Na hindi naman ganun yung anak ko. Ayun, na-hospital, tapos nag-comatose. Then, she finally died after 10 months of being coma.
O paano nyo hinandle yun? Habang kumakampanya, ako iyak ako ng iyak. Yeah. 45 days yung campaign, no? Sabi ng mga kapatid ko, ate, She labas died ka." during the campaign? No, nakomatose siya during the campaign. Oh, siya. After her birthday. So that was April 3. March 27, nagsimba pa kami all together. Tapos yun, no? Grabe yung laban, no? Lumalaban ka for Lumalaban yung nanay ko para mabuhay, no? Para magkaroon talaga ng magising siya na makita niya akong panalo. Wala. Tapos lumalaban ka rin for your... For my constituents. Yung sa laban ko talaga. So what are the core principles for you in your life and in office? Basta for me, it's transparency and honesty. Put your love in your work. Dapat focus ka. In everything that you do, dapat nandun ang heart and soul mo. And ang Panginoon Diyos. Some would say I'm corny about that. Pero every time that na nag-hold ako ng meeting, lagi kami may dasal. Kahit hindi ako pastor, kahit hindi ako madre o pare, sa abot ng aking makakaya, gagawin ko bilang isang Katoliko. Ibabahagi ko sa kanila ang nararamdaman ko ngayong umagang ito o hapong ito o gabing ito na may pagpapasalamat sa Kanya. Bakit nagiging emotional kayo pag kinukwento niyo yung part na yun? Yung dad ko, nung nagkaroon ng aksidente, nakakatawa nga yun eh. Nakakatawa na nakakaiyak. Naputo ko. Nakakatawa pero umiiyak kayo. Oo. Na ano yun eh, nung labintador, nung araw. So naputol yung ano niya, itong thumb niya. Almost 3 months kami sa ospital. Sabi ko, Dad, dasal tayo ng Our Father. After that prayer, dumilat yung ama ko. Nabuhay. Yung sa mami ko naman, nagkaroon kaming problema magkakapatid. So kahit anong gawin ko, nung normal pa yung aking mother, hindi sila magkaayos-ayos. Sabi ko sa Panginoon Diyos, Lord, huwag mo munang kukunin si mami hanggat di sila nagkakaayos. Hindi ko na alam kung paano sila mag-uusap. Gusto ko magkausap muna sila. Please, sabi ko sa kanya. True enough, one day before na nawala ang aking mami, nandun kami lahat. Lumapit ako sa mami ko, Ma, pilitin natin na magkaayos sila. Lumuha ang mami ko. Nakita ko sila lahat doon. Pumunta sa mami ko. Nag-promise sila na hindi na sila mag-aaway. The following day at around 12:45 p.m., nawala si mami. Nagkaayos-ayos sila. Bati na sila lahat. Hanggang sa ngayon, wala nang away, walang bangayan sa aming magkakapatid. Kasi sabi ko sa mami ko, Ma, before you leave us, pagbatiin mo sila. Kaya ako naiiyak kasi it's so hard to have a family na nagkakagalit. Eh, lalo na ako kasi ate ako eh. Parang feeling ko, napaka-useless kong ate kung hindi ko sila malilikom as one family. What's the one value na tinuro sa'yo ng ama mo na hanggang ngayon? You live by it. Oo, yan. Lagi kang tumingin sa iyong pinanggalingan. Lagi kang magpasalamat sa mga taong tumulong sa'yo. Kahit stork lang yan, kahit tissue lang ang inabot sa'yo. Ano yan? Always say thank you. And always look back. Ang kaibigan, dumarating, lalo na if you're in power. Pero pagdating ng ikaw ay lugmok ng lugmok, doon mo lang makikita. Kaya anak, lagi mong tatandaan. Mahalin mo yung talaga nagbigay sa'yo. Dahil hindi ka nila iiwanan. Kay mami mo? Sa mami ko, dasal. Ang mami ko kasi, hanggat maaari, just give everything to kung anong kaya mo ibigay. Ibigay mo, pero magtira ka para sa sarili mo. Kasi there was a time that I fall in love. Na-in-love ako, Mayor Arthur. Halos, talaga iyak ako ng iyak. And then we separated. Then we got back to each other's arms. We got married. Sabi ng nanay ko, tignan mo anak, lahat nakukuha sa dasal. Yun ang tinuro. Dasal talaga. Oo, dasal talaga. Kaya feeling ko, you strive to be the best in everything that you do. Yeah. It's because feeling ko one of your motivations is you want to make your parents proud. Yes, kahit nasa heaven na sila. Lagi nilang sinasabi, mahirap maging public servant because of the public scrutiny, the judgment, the misconception, and all the accusations that come with it. Yeah. And once you are in that position, yung goal ng lahat ng nasa baba is to bring you down. Yeah. Bakit patuloy ka pa ring naglilingkod? Yung desire ko to help. Kasi yung passion is very important.
So, nung nag-start na ako mag-deliver ng services, yung may ngiti, pag-alis mo, tapos yung pa naglalakad ako, nagpapasalamat. Napapatingin ako sa langit. Salamat, Lord, for making me a good public servant. What are the projects that you are most proud of na na-accomplish nyo? Of course, since I am more of education, I have several bills na naging National High School na kailangan ng mahihirap sa lungsod ng San Jose del Monte. Pinagpatuloy ko yung mga ginawa ni Mayor Arthur. We have 19 national high schools now. Dati 2 lang. So it takes time. Ano po yung tindahan ni Maria? Yung tindahan ni Maria is actually helping our people. Yung mga may tindahan na ini-empower mo sila, dinadagdagan ko yung kanilang paninda. Pero may cash din itong kasamang panukli. After 4 to 5 months, pagka binalikan sila ng mga tao ko at napalago nila, dagdag na naman na puhunan. After a year, pagka nakita ko lumago, dagdagan ko na naman. Nag-start ito ng pandemic. Yung pandemic, yung community pantry, actually ako yung nagsimula nun kung titignan lang sa buong Pilipinas. Ang tawag ko doon ay Tindahan ni Maria on the go. So, nung 2020 pa yan, sinimulan nyo na sa Bulacan? Oo, nag-sectoral ako. So yung mga mahihirap nating kababayan na nasi-survey, na-enumerate ng aking mga kasama sa trabaho, pinapatawag nila yon. Tapos bibigyan ko silang supot. Yung isang laki ng 25 kilos, bahala kang mamalengke, bigyan mo lang ako ng piso. At yung piso na yon, pinilalagay nila sa isang garapon ng tubig, ihuhulog nila lahat doon. Yung iba sa sobrang tuwa, nagbibigay ng 20 pesos, 100, 200, 500, dahil higit pa doon na napapamalengke nila. At yung bote naman na yan, hindi ko kinukuha. Kung nakakuha ako sa sektoral ng TODA, ibibigay ko to sa presidente ng TODA, pambili ng kape, pambili ng asukal. Yan, nagagamit nila yon. Iniikot ko yon sa buong San Jose del Monte. Sweldo ko lahat yung nandun. Kasi wala naman pwedeng government money dun eh. Ang nandun, lahat ng klase ng gulay. And of course, ang kay tagal-tagal ko na paaprubahan, yung St. Bernadette Maternity Hospital. This is actually for the mothers like us, na walang kakayahan mga anak ng libre, na walang kakayahan makapagpa-check up sa pedia doctors. This is my greatest achievement. Kasi yung ospital na ito, mukha ng isang kamukha natin. Nanay. Nanay. Yeah. Bakit nagiging emotional kayo pag pinag-uusapan niyo yun? This makes me feel fulfilled as a mother, as a public servant. Kasi nagsimula ito sa isang ina na nangarap na makatulong lang. Walang iba. At yung nanay ko at tatay ko, si Mayor Arthur, kasama ng buong San Joseños na hirap sa buhay ng sapang palay pa kami. Sila ang aking naging inspirasyon. Noon kasi sabi, sapang palay, mabaho, madumi, pangit. Nandun no salvage area. Ngayon, if you see San Jose del Monte, sasabihan mo ko, great job. Kaming 2 mag-asawa. Kasama ang lahat na naglilingkod sa bayan ng lungsod ng San Jose del Monte at lahat ng naniwala sa amin na kakayanin namin baguhin ang pangit na imahe ng San Jose del Monte. At ito ang sapang palay. Ngayon, hindi na. We're good. Pag-isipin natin si Kong Rida, you have so many roles that you play. If we take out the Congresswoman title, who is Rida Robes? I'm just a simple and responsible Ate Rida. Ate Rida ng pamilya kasi I make it a point to patch things, everything sa kanila. At sa lahat ng mga kababayan ko sa Tagalungsod, lahat ng hindi nila kaya, basta kaya ko, ibibigay ko. Kaya na-brand ako as Ate Rida. Pag sinabi yung pangalan na Rita Robes sa mga taga-Bulacan, paano nyo gustong maalala kanila? Oo, na merong isang Ate Rida na naglingkod sa kanila ng tapat, na may sinseridad, na minsan luka-luka, minsan ay bully din, pero mahal sila. Kasi hindi ko magagawa ang lahat ng yan. Sa dami ng pinagdaanan ko talaga, Tony, na pag-aalipusta at masasakit na salita, hanggang tabloids, hanggang tri-media, nakuha ko lahat yan. Dahil lang sa politika na hindi naman ako yon. Basta isang Ate Rida na may sinseridad at may tunay na puso na hindi sila iniwanan sa panahon na kailangan nila ng isang tao. Isang ate na makikinig at may aksyon at solusyon.